Welcome back mga kachaps sa aking YouTube channel. At ngayong araw ay dadalo tayo sa isang kasalan. Yes, mumunsyon na naman tayo. Kasal po ng aking kamag-anakan dito sa barangay Magsaysay, si Benji Narca. At ang kanyang asawa ay taga barangay Monbon, Palapag, Northern Samar, si Mayre Gorgonia. Shoutout sa kanilang pamilya ayon mga kachapsoy. A few moments later. Ayan mga katsapsi, yung kapatid ng groom, parang problemado, hindi naman siya yung gumasto sa kasal. At ayan na yung nanay at yung groom. Ayan mga katsapsoy, maganda po yung nanay at saka yung groom din. At ayan na po yung mga ninong at ninang. Yan, sila po yung mga excited. Ayan, yung mga ninang nagpagawa pa talaga yan ng mga gown. Ayan o, yung ninong. Nako, parang nakajackpot sa kapartner niya. At ayun, pumitas pa talaga ng bulaklak. Ay, akala ko pumitas. Nakipagkamay lang pala. Ayan. Opo, ninang ka po. Ayan o, nakangiti yung ninong at ninang. Nako, malaki ata yung panggala nito. Ayan, mag-asawang mga to. Ayan, ang ganda ng ninang oh. Parang mega jackpot sa isang contest. At ayan, ito pa yung isa pang pagpares na ninong at ninang. Taga barangay Magsaysay din yan. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan oh, ang gaganda po ng mga ninang at ninong. Tapos ang lalaki din siguro ng mga dalang nito, pakimkim para sa kanilang mga inaanak nila. Ayan, yan yung tatay ko. Malaki yung puhunan yan. Ayan, shoutout. Ito naman yung kapatid ng groom, yung best man, si Tamban. Si Lawrence Narca. Tamban talaga. At ayan na po yung mga secondary sponsors to eh. Ayan, shoutout. Ang ganda po ng mga secondary sponsors natin. Ayan o. Kaso nga lang nagmamadali yung mga mga abay. Maginahinay naman kayo, wala kayong sa karera. Ayan, parang pumapaso lang sa graduation Nako, may nagchat pa. Ayan mga kachapsoy. At ayan naman yung mga maliliit na bulinggit. Yan. O, ingatan mo yan nandyan yung mga singsing, baka hanapin mamaya. Hindi, pala yan, aras. Aras ba yan? Sige, nalilito yung bata kung saan siya pupunta. Ayan, kinukuryo doon sa dulo yung yung mga abay na maliliit. Ang dami din nakikigulong mga videographer Akala ko ako lang. Ayan. Ala doon na ipitala ninyo. Oh, ito pa. Nako, yung bata, yung lalaki na wala. Nakalingon eh. Bibi, ingat po. Ang cute. Mga inosente talaga yung mga bata. Bibi, ingat po. Yung mga nagkukuryo lang yung hindi inosente. Gusto nila nakatawa yung mga bata eh. Ito paano yung ganyan, naka-face mask. Ayan, ito. Ako, parang sa kalsada lang oh. Changlong. Kaliboy si Changlong ba yan? Ito naman yung maid of honor. Ayan, ang ganda oh. Yan, shoutout sa'yo. Reserva ka na sa kapatid ko Oh, ayan, ang ganda-ganda ng bride. Oh, tingnan ninyo yung bride. Ang ganda din ng nanay oh. Tapos at astig ng tatay oh. Bata pa oh. Parang kaya pang umakyat sa lubi. Ayan. At ayan, nandito na po silang lahat. Antayin na lang po natin yung pare na magsasabi ng I do.
Ginoo mahal sa iyo. Pagbasa ko sa mga hinigugma ko maliwag mo. Pabiling ko sa pagugma. Pagtibigan niyo ang akong kasubukan, magpapabiling ko sa pagugma. Kristiyan. Kahit kami ang maniyong marawat siniya, ayaw na magpaglaman. Sige lamang sa nahiga ay nakapuli, kahit nga ay makadalawan. Gumuha, pugulan. Babae, minigay, huwag ka masawa, nabinggi, sumala sa sumo sa natin kayo ng simba. Na nagtutugyan ka ba sa niyong kalbaringon bilang iyasaw. Sinakarawat ka ba sa Benji Boy? Benji. Ngayon mo gusto ng masawa. Benji, huwag ka bang masawa Daniel sumala sa sumo sa natin kayo ng simba. Nagtutugyan ka ba sa iyong kalbaringon bilang iyakan? Kinakarawat ko ba si Mary na imo sa langasaw? Yan na, sabat ka mga gawa. Sigdak natin mo. Sa kanan sa simbahan ng saksi ng kapatid ng mga nila, ang dinidikon ay nakukulat. Ibigay siya na naliwa ko sa pagkapanin sa kanan sa kaya ng Espiritu Santo. Sige, pwede na bumit na yung nagbibisyon. Nagbibisyon na ako ng mga araw sa mga sinusin. Sa araw sa mga anak ng Espiritu Santo. Sa katakitas ng pag-isulpo tayo sa mga sinusin. Ayon sa ngalan sa simbahan, ngayon ako si Trilio, si pagproklamar sa iya, welcome Mr. Mrs. PJ Hase Naka! Congratulations! Hindi ay makakarang sa mga kanila, nalilitas ang panghalang. Naglaang na pagkarawat sa ibang kapagyayon at umaniwang pagsasaksihan ng irasyahan na parangan na hinapat na pagkarawat.